So let's see who the winners are through these citations from our judges. There's a world we have yet to see. Ensure the filmmakers helped us to find it through this engaging and sometimes disturbing piece of dying tradition in the highlands of Luzon. For telling beautifully this one in a million story, we award the silver prize to Transfer by Melver Ritz Gonzalez. Congratulations to our silver prize winners. Grabe partner, no? Bigati ng mga winners. So let's hear it from our filmmakers for their acceptance speeches. Naimbag arabii kailian kadagiti padak nga Ilocano kastapay kadagiti amin a dumdumngeg sa dinumanti ayan nyo adiso. Isang malaking karangalan po, hindi lamang po para sa akin, para sa aking production team, pero isa po itong malaking karangalan para sa mga mangluwalos o sa mga nakakaalam ng matandang tradisyon dito sa aming bayan na aming naidokumentaryo. Ang award po na inyong iginawad para sa aming pelikula. Noong nasa pre-production pa lang po kami, malinaw po sa akin at ito din po ang sinabi ko sa aking team noon na ang goal namin ay hindi para sa kompetisyon. Ang goal ay para makuhanan ng mga visual na imahe at mai-record ang isang oral tradition dito sa aming bayan na unti-unting nang nawawala. Sa likod po ng isang payak na dokumentaryo, marami ang mga tao na nasa likod nito. Hindi rin po may kakaila na may mga kritiko, pero mas marami po ang mga nakapreciate sa aming pelikula. Gusto ko pong pasalamatan ang Diyos na lumikha sa lakas at gabay na kanyang binigay sa amin upang matapos po ang aming pelikula. Sa aking production team, Colleen, Michael, Marvel, Horizon, Franz, Brian, kay Tita Luning, ang bituin ng pelikula, sa mga kasamahan po niya na sa una pa lang ay binigay na nila ang kanilang taus-pusong suporta sa mga bata na taus-pusong tinanggap ang hamon na aralin ng tradisyon, sa mga organizers po ng TANOC, Sir Rads, sa Tourism Office ng Ilocos Norte, at sa aking mga kaibigan na laging nandyan na sumusuporta. Maraming salamat po. Sa North Luzon Cinema Guild, sa kanilang walang sawang suporta para sa mga filmmakers, salamat po. Sir Ricky Lee at sa buong Batch 24, salamat po sa mga aral na naibahagi ninyo sa amin. Para po sa iyo ito, Sir Ricky, at nagsisimula pa lamang po kami at asahan po ninyo na patuloy ang paggawa namin ng mga pelikula patungkol sa tradisyon at kulturang Ilocano. Thank you so much, VidC, for this great opportunity, for being a platform for us to show to our people with different culture that we have a distinct tradition and stories from Luzon. And of course, thank you for giving us the VidC Jury Award 2021 Silver Prize. Napalaus sa pagyaman, kun Diyos unay tiagngina, to God be the glory. Congrats! Congrats!